Magandang araw sa iyo, masipag na estudyante. Bagong aralin, bagong kaalaman ang maaani. Ating tatalakayin ang sulating di formal, formal at liham na nagbibigay ng mungkahi. Ito'y iyong matutunan basta't makinig lamang ng mabuti. Sulating di formal, formal at liham na nagbibigay ng mungkahi. Araling ito, matutunan mo ang most essential learning competency o MELC na nakasusulat ng sulating di pormal o email, formal at liham na nagbibigay ng mungkahi. Pero bago natin simulan ang bago nating aralin, subukan mo munang gawin ang paunang pagsubok. Panuto: Sumulat ng isang sanaysay na nagpapahiwatig ng kahalagahan ng pagiging bukas-ulantad sa mga pangyayari sa iyong paligid upang maging ligtas sa lahat ng kapahamakan tulad ng nangyayari ngayon sa ating bansa. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Kumusta? Nahirapan ka ba? Pero kayang kaya, di ba? Kasi magaling ka. Ngayon naman ay magbalik tanaw tayo sa nakaraan nating aralin. Panuto, isulat sa patlang ang salitang simuno. Kung ang may guhit ay tumutukoy sa simuno o paksa ng pangusap. Isulat naman ang panaguri kung ito ay tumutukoy sa panaguri ng pangusap. Una, si Juan ay tumulong sa mga nasalantaan ng bagyo ng bukal sa loob. Pangalawa, lubhang mabilis mag-isip ng solusyon si Reggie May. Pangatlo, mahigpit na makap si Ami sa papaalis na ina. Pang-apat, mabusisi si binibining lungkop sa mga aplikante sa kanilang tanggapan. Panglima, dadalo sila sa pulong bukas. Kumusta? Ganito rin ba ang mga sagot mo? Ang galing mo! Ngayon, ihanda ang sarili at makinig ng mabuti dahil tatalakayin na natin ang bago nating aralin ang sulating di formal, formal at liham na nagbibigay ng mungkahi. Ang pagsulat ay isang makrong kasanayang pangwika at isang paraan ng pakikipagtalastasan ng manunulat sa mambabasa. Gampanin ng pagsusulat na ipabatid sa target na mambabasa ang minsaheng ipinararating ng teksto. May dalawang uri ang pagsulat. Una, sulating formal. Ito ay nangangailangan ng puspusang pananaliksik at pag-aaral. Maayos ang pagkabuo at binibigyang pokus ang impormasyon o minsaheng nais ihatid dahil komunikasyon ang pangunahing layunin ng ganitong sulatin. Halimbawa, liham pangangalakal, panuto, memorandum, plano, proposal, patakaran at mga tuntunin at advertisement. Pangalawa, sulating di formal. May kalayaan ang manunulat na talakayin ang paksang kanyang nanaisin. Walang tiyak na balangkas at pansarili. Ito ang pinakamagiting ori ng sulatin ng mga bata dahil nagagawa nilang iugnay ang anumang paniniwala, pag-iisip o di kaya'y tungkuling taglay nila sa kanilang sarili. Halimbawa, sanaysay diary o talaarawan, shopping list, pagbati, talat, talambuhay, minsahi, journal, liham, dialogo at email. Tatalakayin naman natin sa bahagi ito ang mga halimbawa ng sulating formal tulad ng liham na nagmumungkahi at ang halimbawa ng sulating di formal tulad ng email. Ang liham na nagmumungkahi ay isang uri ng pangangalakal. Ginagamit ang liham pangangalakal sa pakikipag-ugnayan sa mga tanggapan, sa mga bahay kalakal at iba pa na higit na kailangan ang formal, tiyak, direkta at hindi maligoy. Dapat din nataglayin nito ang malinaw na pagkakalahad ng intensyon ng sumulat sa pinadadalahan ng liham. Mga bahagi ng liham na nagmumungkahi. Una, pamuhatan. Tinataglay nito ang address ng sumulat. Gayun ang pechan ng pagkakagawa ng liham. Pangalawa, patunguhan. Nakasaad dito ang pangalan ng padadalhan at kung ano ang katungkulan sa kumpanya at address nito. Pangatlo, bating panimula ito ay ang magalang na pagbati na maaring pinangunahan ng ginoo, ginang, binibini, mahal na ginoo, mahal na ginang o mahal na binibini. Mahalagang angkop sa taong padadalhan ng liham ang bating panimula na ginagamit. Ang apat, katawan ng liham. Dito inilalahad ang intensyon ng sumulat. Maikli, magalang at matapat ang nilalaman. Panglima bating pangwakas, hudyat ng pagtatapos ng liham, nagtatapos sa kuwit. At panganim ang lagda, ito ang buong pangalan at lagda ng sumulat. Ito ang halimbawa ng liham na nagmumungkahi. Sa tulong ng internet, napapadali ang pagsasaliksik at pakikipag-usap sa ibang tao. Ang email o electronic mail ay isang mabilis na paraan upang makipag-ugnayan sa isang tao kahit na sa malayong lugar. Sa pagpapadala ng email, isa lang alang ang mga sumusunod. Una, sa kahon ng 2, ilagay ang email address ng susulatan. Pangalawa, sa kahon ng subject, ilagay ang paksa ng iyong email. Pangatlo, isulat ang iyong mensahe. At pangapat, iklik ang send upang ipadala ang iyong email. Mga paalala sa wastong paggamit ng email. Una, baybayin ang buo ang bawat salita. Gumamit ng bantas at malalaking litra kapag kailangan. Pangalawa, maging magalang sa iyong pagsusulat, gumamit ng bating panimula at bating pangwakas. Pangatlo, hindi pribado ang email, kaya mag-ingat sa iyong mga sasabihin. Pangapat, iwasang magbukas ng email mula sa taong hindi mo kilala. Ipakita ito sa iyong guru o magulang. Panlima, Iwasan ang pag-click o pagbubukas ng mga link mula sa taong hindi mo kilala. Ipakita ito sa guro o magulang. At pang-anim, kapag may natanggap na email, tumugon sa lalong madaling panahon. Ngayong natalakay na natin ang ating aralin, alam kong kaya mo nang gawin ang mga sumusunod na gawain. Para sa unang gawain, isulat ang SP sa patlang kung ito ay halimbawa ng sulating formal at DP naman kung ang salita ay isang sulating di formal. Una ay dialogo. Pangalawa, liham na nagmumungkahi. Pangatlo, email. Pangapat, proposal. At panglima ay advertisement. usta Ang mga sagot mo ba ay ganito rin? Ang usay mo! Para naman sa pangalawang gawain, isulat sa iyong sagutang papel ang check kung ang payag ay nagpapakita ng tamang paggamit ng email at ikis naman kung hindi. Una, baybayin ng buo ang bawat salita. Gumamit ng bantas at maliit na letra kapag kailangan. Pangalawa, maging magalang sa iyong pagsusulat, gumamit ng bating panimula at bating pangwakas. Pangatlo, hindi pribado ang email kaya magingat sa iyong mga sasabihin. Pang-apat, iwasan ang pag-click o pagbubukas ng mga link mula sa taong hindi mo kilala. Ipakita ito sa guru o magulang. At pang-lima, kapag may natanggap na email, baliwalain lang ito. Kumusta? Ganito rin ba ang mga sagot mo? Ang galing mo! Para naman sa pangatlong gawain, isulat sa talaang matatagpuan sa ibaba kung saang hanay na ang mga sumusunod na impormasyon. Isulat sa sagotang papel ang sagot. Ang sagot mo ba ay ganito rin? Ang ngusay mo! Batid ko na lubos mo nang naunawaan ang ating aralin. Lagi lang tandaan, ang pagsulat ay isang makrong kasanayang pangwika at isang paraan ng pakikipagtalastasan ng manunulat sa mambabasa. May dalawang uri ng pagsulat, ang sulating formal at sulating di-formal ang mga halimbawa ng sulating formal ay liham na nagmumungkahi, panuto, memorandum, plano, proposal, patakaran at tuntunin. Ang mga halimbawa naman ng sulating di formal ay tala-arawan, shopping list, pagbati, tala, talambuhay, mensahe, journal at email. Ang email o electronic mail ay isang mabilis na paraan upang makipag-ugnayan sa isang tao kahit nasa malayong lugar. Ang mga bahagi ng liham na nagmumungkahi ay pamuhatan, patunguhan, bating panimula, katawan ng liham, bating pangwakas at lagda. Ngayon, maaari mo na rin sagutan ang iba pang bahagi ng module, gaya ng pag-alam sa natutuhan, pangwakas na pagsusulit at ang pagninilay. Muli, ito si Maestro Tudeo na lagi nagsasabi, mag-aral ng mabuti sa pagkakaroon ng magandang kinabukasan, iyan ang susi. Maraming salamat, ingat kayong lahat.